What's up mga lods? Simple TV here. Welcome back sa ating YouTube channel. Today, share ko lang sa inyo yung pinakamadaling paraan ng pag-install ng Filmora X sa inyong PC or laptop. So, wag na natin patagalin to mga lods. Sisimulan na natin. So, open your browser mga lods. So, download nyo lang to mga lods. Itong Digital Express na zip. Meron siyang 236.6 MB. So yung link niya mga lods is ilagay ko lang doon sa description. So hindi ko na i-skip mga lods . Promise ko sa inyo mga lods, 100% na walang virus o meron lang akong hihilingin sa inyo mga lods. Please subscribe. So ayun mga lods, completed na. Exit natin. Punta tayo doon sa File Explorer mga lods. Then sa download. Then ito yun mga lods, itong Digital Express. Yan. Then double click nyo lang yan. Then double click nyo itong Digital Express mga lods. Then sa baba makita niyo yung Filmora na version 10. Then double click. Ayan. Tapos mapapa up to mga lods. Then next nya lang. Next. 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 Then i-uncheck nyo lang to mga lods. Tapos check nyo lang yung create desktop icon. Then next. Antayin nyo lang hanggang sa matapos to mga lods. So ayan mga lods, ito yung Wondershare Filmora. Then click nyo lang yan. Ayan. So ayan mga lods, try natin, close natin ito mga lods. Picture lang, yung mga picture lang para testing natin mga lods. Ito na lang intro yun. Then try natin i-export mga lods. Baguhin ko to dito sa data D. Depende lang sa inyo mga lods kung saan yung malaki yung storage. Then export. Dali lang. Close na lang natin mga lods. Tingnan natin doon sa
Tita D. So, ito yung mga lods, oh. Ay, ito yan pala. So, ayun mga lods. Legit. 100%. Sana nakatulong sa inyo itong mga lods. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thanks a lot mga lods. God bless. Bye-bye.